Dali ka ba? Aga-aga ka? Hindi pala. 7 pa lang. Bukas ka pa rin pamalo. 31. Ay, di parang hindi na ako nagano. Excited. Wala ko ba then Di ba umiyak ka? Ay, grabe.
pa ba? Ay! Hindi na pa ako nagdito.
Naglalaba nga lang. Habang naglalaba ka, pakainin mo yung manok. Walis. Pintuan. Kung may dugo,
Step na laging tinapalisan. Laging sila na isa, baka lang kami lang. Tigas na ng buhok mo, sis. Mama! Ganun mo, tigas mo. Ha? Sige, sa taas lang. O, sige, yan mo, ibalik mo, tupak mo. Ganun mo, ganun mo. Kailan? Bakit? Takot na nga, hindi ka naliligo, makikipagkita ka, kapal ang mukha mo. Hindi ka naiyak. Parehas tayo, sis. Ganyan din ako, yo. Ipit-ipit na lang. Papunta ka na lang sa bacteria. Asa sila, Rodanta? Ay mo na.
diaper, baby wipes, ashiti. Lahat na lang problema niya. Anong ako? Anong ako? Gago ka? Miro. Babayaan mo, 9:30. Kasi maaga sila dahil may Boy Scout. Ganda ka na naman. Lipat ka ha. Punta kami doon sa ibang school. Sa pagkano ko aalis. Ha? Huwag kang aalis. Doon lang si ate. Ganda naman. Ang ganda naman niya. Ang ganda mo naman. Ang manik. Gigigil naman namin. Ang manik. Ang manik. Sabi naman manik. Wow, mababit ka. Damit? Ma? Waka na ng ito. Bigyan pa mga din. Magipit ka muna. Mag-libre na ako! Yung naipit pa. Andun yung ipit sa labas ah. Andoon! Huwag mong gagamitin yan.
maning-maning. Morning, ding, ding. Morning, morning. Awa, awa, awa. Tin, tin, Ang ganito. tin. Cut. Ay ba, agad na naman yan. Babaw sa ulo mo. Saan? Bakit nakita naman yung mukha mo dyan, oh? Sige na, ganda. Hindi. Gala ka na naman. Gala ka na naman. Bakit ba siya mag-ipit? Ipit yan, Tintin! Ipit yan, Tintin! Ipit yan, Tintin! Ay, no! Ang cute naman! Wow. Wow, ganda naman! Sexy! Ay, ang cute! Ipit yan! Ganda! Kasi mag-cute eh. Dalawa pa tayo. Nag-cute. Lupit ko lang sa ate. Lupit ko lang ate. Ba, nalaginip ako si Tintin tumalunod. Buyakan. Tawa tayo. Yeah. Ah, sa punutan mo ako. Mo ako. Ay, din.
Ano yung ito? Nabawasan lang ng cute. Maganda ko yun. Nabawasan lang cute. Ah! Sumi! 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 Ma, ayoko na lang ganyan tali. Iba naman gusto. Hindi ka pa naman. Ayoko na lang tali. Kasi ano eh. Wala. Tingit! Tigit! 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 Apa? Aray! Hindi pa, dakit ka pa. Pangit. Labit ko lang. Walang mabigat. Ano pa mo na? Tintin na ganda. Agitin naman yan. Ano to? Bukod. Ganda ng palda. Kaso light blue at saka white lang siya. Ang dumi ng medyas mo. Kat ka to.
Ang klase ka ba magmedyas? Kalita. Paano yung hangin nandiyan na sa mukha niya? Hindi mo natanggalin. Ay, sorry. Sorry. Pabang ka.
Hoy, yung mga pinaandar mo yung sakyan? Dalawa? Oh, ito na yan. Kumakain ka. Kita pinapunta sa kanito eh. Oras na, tapos nagtantaw ka pa.
nga kasi dapat yun eh. Bebe na ka? Hindi na. Mama, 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 dari-raran, dari-rararan, dan, dari-rariran. So, po.
Oh, hindi niyo ba piniprito yung ulam? Ikaw naman. Magprito ka na! Aalis na nga ako eh. Hindi ko pa iprito. Piniprito na nga ni Papa.
daw oras ko. Punta pa siya sa school eh. Lalo bukas, cancel pasok, walang pasok. Meron nga. Wala. Kinancel na. Meron nga. Kinancel na. Declare na. Meron nga. Malalaman mo mamaya. Nilakan ka din, meron din dapat. 2 oras lang. Yung 2 oras, practice na namin yan. Punta pa siya sa school. Akala kasi madaling. Tikman ang mini chicken sarap ng CDO Chicken Franks. Sulit sa chicken goodness, kaya bili na! May usap tayo din. May usap tayo ng daw. X-Force. Be the force. Drive your ambition. Mitsubishi Ultra. Ano yun? May usap tayo dalawa.
Kapag ako ba? Ay, Bye-bye, kuya. Bye-bye. Love you. Anong siya ay punang kaibigan, wag kang buhay, ay
Nung may sanaan ka, at ika'y kita, di man di makailan, amang paspasungat ganda, sa kanya parang kurana, na ang paspasugilong, ka't kabulbulon na dati mong ganito.
Pagsasada, pagkatlina